Hello, good afternoon po sa inyong lahat mga mamamayan. Andito po tayo ngayon dahil magluluto po ako ng paksiw na panganang tuna. Ito na po siya. Yan na po mga mamamayan, maglalagay lang tayo ng sibuyas na pula dito sa ating papaksiwin na isda. Ngayon po mga mamamayan, maglalagay lang po tayo ng luya dito sa ating papaksiwin na isda. Tapos maglalagay tayo ng bawang dito sa ating paksiw. At ngayon po maglalagay na tayo ng ating asin. Mga mamamayan, asinan nyo lang ng asinan para masarap ang inyong paksiw. Tapos mag-shred kayo ng balat ng lemon dito sa ating paksiw para po mabango siya at masarap. Pero konti lang po ang ilagay nyong balat ng lemon, baka po ito'y pumait. Yan lang po, ganyan lang po kadami. Pagkatapos po mga mamamayan, maglalagay lang po tayo ng lemon juice dito sa ating paksiw. Yan po. 2 lemon po ang aming ilalagay dito dahil marami po itong lulutuin namin na paksiw. Pagkatapos po mga mamamayang, maglalagay lang po tayo ng 2 tablespoon na suka sa ating paksiw. Maglalagay lang tayo ng konting tubig dito sa ating paksiw para hindi po masyadong maasim. Yan. Tapos ready na po itong ilagay sa ating stove. Ngayon po isasaling na po natin to sa ating stove. Pagkatapos po mga mamamayan, pag kumulo na po yung ating isda ay maglalagay rin po tayo ng talong at saka ng okra sa ating paksiw na isda. Ngayon po ilalagay na po natin ang ating talong sa ating kawali. Ayan na po. Pagkatapos po ay tatakpan po muna natin to para maluto itong ating talong. Ngayon po mga mamamayang ay ilagay na po natin ang ating okra sa ating kawali. Ayan po. Tatakpan lang po natin. At pagkatapos po ay hintayin natin na maluto ito. At pwede nang patayin ang ating apoy pag naluto na ang mga gulay. Ay, meron pa palang sili mga mamamayan. Maglalagay rin po pala tayo ng sili dito sa ating paksiw na isda. Ayan na po. Tatakpan po muna natin to para po maluto ang mga gulay. Ayan na po mga mamamayang, luto na itong ating paksiw na isda. Ayan na po, kukuha lang po tayo para po makakain na ang ating kilabok na mantitikil. Ito na po mga mamamayang ang ating paksiw na isda. Luto na po siya. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana po ay mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!